kay musugot pag sa dili na ay demonyo sa kalibutan. Kay nagira man na sa langit, napirdi man siya ni San Miguel Arcangel, mga San Miguel, tabangin kami sa panggubatan, mga nakikira dito. Pagkapindi, ipalaya siya sa langit, hagbong sila din sa tuwa. Pagkahagbong din sa tuwa, kita mo ho'y kontra. Nga naman, sila espiritu ra, walay lawas. Kita, natay lawas, natay espiritu, natay kalak. Mao nga, sila kay di naman sila maluwas. Mao nga, ang trabaho nila ang inunta. Mao nga, dipindi na to kung magpadala ta, mamili ta. Ang Diyos dili mamuhos na to. Kung dili ta, na to. Pero ako personal, kung mayon ang Ginoo nga naaysin na dito, kung dili ko maaari dire, sumbatan ko sa Diyos. Itaganti ka dahang grasya kung sa may rason nga dili ka maadto. So, may mga ginagmay nga silaw. Mao nga, pag-ingon nga na ikalipan simbahan, na-adjug ko, manha ko, bisa kung saan ako kabisig. Nalagali panahon, dito kong sipo. Ang muli na mo, Sabado. Karon kay ang Sabado, schedule man na mo seminar sa Bunyag ug kasal dito sa Pinasyon. Ningon ko sa akong misis nga, muuna dyan ko guli sa Sabado. Nasukok sila, sukot. Anto na, kumbinsi akong anak. Iyon akong anak, itong kamulangan. Siya nga, ma, ayaw pagsupak-supak ni Papa. Kay itawag siya sa Diyos, pag silutan, akintaan na. Nahadlog sila. Siya, o sige, puno na kaguli. So, namamig pa kayo sa kinan, lahat misibo. Akong driver, i-drop. Kung parayin mo paglaag, sorry ko, pero i-drop ko sa pantalan, alas 5 kayo, masakay kong barko, kay uli kong Mindanao, kay na kami seminar sa Bunyag o kasal sa Pinasyon. O karundusin mo ang Bunyag na mismo ang kasal dito. Sino na siya? So makita mo po natin mga, doon na agad tayo matagusan na ito, na agad tayo mga gibuhaton, isip mga binunyagan. Mga kung asa ka gitawag, so, niya punta mong alagan sa mga Diyos. Na musugot na maging Diyos. Ningon ang Diyos nga, hangad mo sa langit, makita niyo na ibula na dito. Pamanibuhatan na, Diyos man. O tungkol ka na Diyos, siya mapuningon nga naintado na langit. Pagsugod mo kung ipagbuhat, kung basahin yung Biblia, sa Genesis Kapitulo 1, i-diri-dirit sa pagbasa, ang toyo yun sa Diyos, ibuhat ang tao para mag-enjoy sa kalibutan. Muna yung kapayuhan. Pero, itagaan tao, freedom, libreta. Nahitabok man, anang panahon na, diri na ang demonyo sa kalibutan. So, ang higo sa Diyos, higo ng Diyos na, kailangan ka mong tao, musunod mo sa Diyos. Kung higo ng Diyos na, butangan ako ng tanong kung Kristo nga. Tingnan niya si Adan o si Eva. Unang tao magibuhat sa Diyos. Isa nga, ayaw ninyo nilagte, kay kung mukaon ganin mo, bunga ang ikaw yung mamatay ito. Sipo na kayo, pagkaon ka. Pero sa nagibuhat sa tao, nagpadalaman sa inyo. So na natin ito pasahon ang Genesis. Nagpadala sila sa demonyo. Mao nga sa diya nakasala na ang Ginoo Diyos nangutana sa babae, sa iba. Nganong gibuhat man kini? Ang babae nito ba? Gilansisan ako sa bilin. Di ilan siya sa demonyo. Mao nga magbantay ta nga dili ta mailan sa demonyo. Kung sa mailan sa demonyo, di na pompo. Pag ginagamit ang pompo, wag pasabot anak, nakailan sa demonyo. Muna itong bantayan. Pinagaling mo musimba. Ganong musimba man ta? Una, magpasalamat sa Diyos sa mga grasya katunadawat. Dahil salamat sa kasimana. Sa pagsimba na ito, mudawat ta sa lawas ng Kristo. Kasi may iyon niya, ang mukaon sa akong lawas, may kinabay ko ni katapusan o banhaon ko sa katapusan adlaw. Munang mudawat ta sa lawas ng Kristo. Pero kinangan kung nga, kukumisal ta.
Kung gusto niyo mag-umpisal dire sa tuha na may visa alas 5 media sa First Friday, ang atong pare magpakumpisal na. Kada bulan na siya. So kumpisal ta. Kung sa Swamis ba, sa mga lugar, pag-adto, kailangan na magkumpisal ta. Naba na sa Biblia, magkumpisal na Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 6. Isugit sa pare sa Diyos. So kumpisal. So iliksin pa na ito, nakumpisal ta mo lang, udawat ka sa lawas ni Kristo kay mo na'y pagkaon sa atong kalag. Kung saan man paglaot sa atong kalag kung walay kaon, atong lawas busog, atong kalag gutom. Gusto mo pagkaon sa kalag, pagampo, paglawas sa lawas ni Kristo. Kung may mo ganito kung sa iyo kadadlaw, kung may mo ninyo nindot lang ko na siya burusari kadadlaw. Kaya matod pa ni Santa Maria, ni kabatay na ito siya may mga tubang ni Kristo. Pasok na rin na kay darasyon niya hindi kadadlaw. Pero di man po na may pimang na po si Santa Maria na yun siya nga sundan ninyo kung unsa ang ingon ni Kristo. Kaya kung pagsigit ang rosaryo, ipunta mo sunod sa gitod ni Kristo, diya po langit. So man magdungan siya rosaryo na yun, hindi ka magpunta pagsunod sa mga pagturunan sa Ginoo. So, importante na nato. So, atong unang tungtong, mupulin ako. Alas 2:30 man to siya. So, atong maraton ang pagkauban na pupuli sa maraton sigurad. So, muli siya ni bunyag na, paano na yun sa bunyag, mga pare, kung sa mga inyong